po si Rosana Natividad Sernadilla, dati pong OFW. Ako po si Jerry Sernadilla, asawa ni Rosana. Napasok po ako dito sa Minor Basilica year 2004 po. Nagsimula po siya ng year 2000 po. Sa tulong po ni Father Apa. So, we start na, lagi po kami rito every Sunday. Nagsimula yung devotion ko kay Marlena nung na-diagnose ako na may goiter up sa aking liig. Ang prior noon doon ay si Father John Sipalay. Siya yung nagsabi sa akin na, Jerry, ano na yung tumubo dyan sa ano? Sabi ko, Father, hindi ko nga po alam kung bakit ito. Pag lumunok ako, medyo parang hirap ako. Tapos sabi niya sa akin, ipatingin mo yan sa doktor. Eh sabi ko naman, opo pa rin. Kumuha ako ng vacation para magpatingin sa doktor. Tapos sinamahan ako ng asawa ko. Pumunta kami sa hospital. Tapos yung kinuha ko sila ng kapirasong parang tissue ba dito sa may lig ko, sa tissue. Tapos sabi niya, ikupan natin ito, Jerry. Examination ko kung ano ba yan, malignant ba o benign. No? Ano siya, sinabi, malignant thyroid disease. Ganun. Tapos sabi ko naman, Dok, kung makukuha po sa gamot yan, bigyan niyo na lang ako ng gamot. Ayaw ko po ng operasyon. Tapos yun ang nangyari, binigyan niya ako ng gamot, tapos umuwi ako. Nung pagpasok ko sa simbahan ngayon, ang ginawa ko, kada uwi ako, dumadaan ako sa Mahal na Birhen. Tapos hinahaplos ko yung kanya dito sa Christie kasi meron siyang image doon. Pinapahid ko rito hanggang hindi ako tumigil ng napupunta sa Christie kada uwi ako, galing ng trabaho, galing ng biyahe. Hanggang nung maramdaman ko na lang, unti-unti siyang nawawala. Yun ang parang nagawang milagro ng Mahal na Birhen sa akin kung sa tumubong goiter ko dito. Nawala akong ibang hindi ako nakuha sa operasyon. Kaya nagpapasalamat ako sa Mahal na Birhen dahil kahit papano na yung hiling ko sa kanya na pagalingin niya ako sa aking karamdaman ay natupad. So, nabago siya mula nung tinanggap namin siya na tagapagligtas. So, siguro sa joy of ano lang to. Kasi kung dumating siya sa amin, parang bumaang yung pakiramdam ko lang. Yung tinanggap namin siya na parang siya yung guidance namin, lahat ng pangailangan namin, nandiyan siya lagi. So, ano ang problema ko yung dumating? Lagi siyang parang angga-angga-ang. Kasi feeling mo nandiyan siya lagi, nakaalala sa'yo. So, yung parang yung pagsaserve ko kay God, parang ang ganda. Ang ganda siya kasi yung kahit na sabi mong ano man yung hirap na naramdaman mo, nandiyan pa rin siya. Tapos, parang wala ka nang pakialam sa mga tao, ano man yung sabihin nila sa'yo. Kasi kung minsan meron yung mga tao, ay, lagi nasa simbahan yan. Siyempre, alam mo na pag lagi ka na sa simbahan, maraming basher yan. Pero, hindi na namin yan pinansin. Oo. So, ang ginawa na lang namin, serve na lang kay God. Tapos, inisip na lang po namin yung mga blessings na natanggap namin. Wala man pera or whatsoever, ang mahalaga po yung health. Yun na lang po ang hiling ko sa Panginoon. Sa aming pagsasama, wala naman kaming yung iringan, yung away na tumatagal. Natusolve namin kasi nga pinag-uusapan namin kung ano yung mga buwan namin. Kasi nga palagi kaming nagdarasal sa Mahal na Birhen na sana lahat ng mga pangailangan namin kagaya ng mga financial at saka mga buwan namin, hinihingi na lang namin sa Mahal na Ina. Kahit na siguro alam nila pag napasok ka rito sa simbahan, medyo high salary ang matatanggap mo. Maangat ka na. Kaso hindi yun. Ang kinuha lang namin mag-asawa dito, kahit na kuwan kami dito, yung dibuto namin sa Mahal na Birhen na makapagservisyo lang. Tapos
lahat naman ng hilingin namin sa kanya ay binibigay niya sa amin mag-asawa. Kagaya ng mga pagdarasal namin sa lalong-lalo na po sa mga karamdaman namin, sa mga apo namin, hinihiling na lang po namin sa mahal na Birhen na sana tulungan niya kami, hindi sana humantong sa mga operasyon o sa mga yung sa mga apo ko. Basta ipagpatuloy natin yung pananampalataya natin sa mahal na Birhen. Pagtiwala lang tayo. Kasi nagawa na sa akin ng mahal na Birhen, ilang beses niya na akong tinulungan sa mga pangangailangan ko. Sa totoo lang, bago ako mapasok dito sa simbahan, meron nangyari sa akin. Nakuan ako ng nangayayat talaga ako. Tapos sabi ko, tulungan mo ako, mahal na Birhen, na gumaling ako. Sabi ko, mahal na Birhen, mapasok lang po ako sa inyong simbahan, maglilingkod po ko sa inyo. Pagalingin niyo lang po ako, gumaling ako doon. Alam ng magulang ko yan, mga kapatid ko yan. Ipagpatuloy lang natin ang diboto natin sa mahal na Birhen, pagtiwala, tapos yung pagdarasal ninyo, continue lang ninyo, hindi naman kasi basta humingi kayo, ibibigay kagad, hindi. Kailangan natin magdasal lang ng magdasal, hintayin natin kung kailan ibibigay ng Panginoon yung hinihiling natin na kagalingan, kung mga pinansyal natin, pangangailangan. Hindi naman natin masasabi kagad na umiling ka, kinabukasan ibibigay niya kagad. Hindi. Kailangan natin talaga maghintay, magdasal, at saka magtiwala sa Kanya, sa Kanyang kakayahan na makapagpagaling ng may mga karamdaman at saka matulungan ang may mga sakit. Alam ko marami dito sa atin na pupunta dito, humihiling ng kanilang mga sakit na sana'y gumaling sila kahit sa anong paraan. Kaya ang sinasabi ko sa mga deboto ng Manawag, magtiwala lang po tayo kay mahal na Birhen at ibibigay niya sa atin ang kagalingan ng ating mga kahilingan sa Kanya. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo sa mga deboto na nagpupunta dito sa amin sa Manawag. Ang mensahe ko po sa kanila, pagpatuloy pa lang po nila ang kanilang, kung ano man po yung panalangin nila, magantayin lang. Kasi maaring ang Diyos may plano yan. Maaring ibibigay, hindi man niya agad ibinibigay, pero ibibigay niya yung the best talaga. Huwag mong isipin na pag hindi ba niya binigay agad yun, ibig sabihin, hindi yun para sa'yo. May the best pa rin siyang inilaan para sa'yo.